guys! So ito guys yung sitwasyon ng Bagasbas Beach. Dito yan sa Daet, Camarines Norte. So kung makikita nyo guys, maayos pa ang panahon. Maganda pa ang langit. Ayan, kung makikita nyo, blue pa. Pero ang dagat medyo malapit na siya sa Dalampasigan. At syempre guys, mainit. So medyo may hangin na siya guys. Pero ang ganda pa ng kanyang panahon. Blue sky pa siya guys. Ganito guys ang itsura ng Bagasbas Beach bago pumasok ang bagyong Pipito. Tapos guys, nakikita natin, ayan, meron din mga nag-i-evacuate gamit ang mga sasakyan ng local officials natin dito kay Jeffrey Timenger. Ayan guys. So gamit nila guys yung truck na yun para evacuate ng mga tao malapit dito sa coastal, dito sa Bagasbas. Pero parang normal pa guys, may mga nagbibisikleta, ayan, may mga naglalakad-lakad, may mga nagmamotor, may mga nagdi-date. Tapos yung mga establishment dito, mga tindahan, bumubukas na sila. So parang normal pa guys. Pero kung makikita nyo sa banda doon, medyo nagkukulimlim na. So medyo maulap na siya. Pero dito guys, tapat natin, facing the Pacific Ocean. Tama ba? Ayan guys, ang itsura. Maliwalas pa ang langit. Kulay blue. Ayan pa guys, ang itsura niya. So ito nga pala guys yung longest boulevard in the Philippines, na Corazon Aquino Boulevard. So sa gawin to guys, mula yan guys sa Mercedes papunta ng Daet, tapos Talisay, Vinsons. Yan. Ayan, shoutout po sa nanood dyan dito sa Baguio. Pero alam natin guys sa parting Isabela, Cagayan. Ay, sige sir, sige sir. Ayan, magbubukas na sila oh. Bukas na kayo? Wait lang guys. May kape kayo? Tambay muna tayo guys dito.